Greetings, students. In this session, we will discuss part 2 of creating a database manager class in PHP. So, in the last video, ang atong gibuhat was maka-create og user registration page and register user.php. Then, kaning register user.php, nag-rely na siya atong database manager nga atong create ng database manager class. So far, on the last video, ang atong nahimo sa database manager class is kato pa lang mag-create og mga SQL connection, mag-read og data gikan sa database, and mag-insert og data. So for this session, ang atong buhaton na pod is to create na pod a update user.php, a user update page para na ay page nga dito mag-entry si user sa updates niya ana nga user. And i-update po nato or magdungag tag code diri sa database manager nga class aron makatawag ta og update nga function. And also we will add a delete also function. Okay? Sige. Let's get started. I close ang slides. Okay, so we will be using the same project folder as in the previous session. So first things first, start SAMP. So start menu, there is start menu, and type in SAMP. Start na itong SAMP. So for Windows users, diretso na sa Linux, napay mga usag password. So type in your password. I still have this unpaid. Then, when the SAMP control panel is already open, so we need to make sure that MySQL database and the Apache web server is already started. Okay, so we need to first start the MySQL nga service ayaw kalimti, and also the Apache web server. Start na to, there is SAMP. So we will wait for it to start. Once makita ninyo nga running, okay na, pwede niyo i-minimize or i-close. Okay, nagdagan na siya sa background. Next is we need to open our project folder. So open sa tag VS Code. So start menu, type in VS Code. Okay, there is a second monitor na kung open na. Wait. Then after opening VS Code, syempre open na nato tong project folder nato from the previous session. So direta sa file, open folder. Then sa Windows, for Windows users na sa C, SAMP, htdocs, then PHP to MySQL nga folder. Sa Linux, ang atong directory is dire sa root, dayon OPT, LAMP, dayon htdocs. Then katong PHP to MySQL. So click on PHP to MySQL, then click on open. So after clicking open, dapat mugawas na ang katong project folder na to before katong mga files na itong gigamit. Okay? Okay, so after opening your IDE, first mag-open po ta og browser to check if dagan ba to atong system. Okay? So sound ganito pag open, so we simply type localhost / the name of our project folder, PHP to MySQL. Oh. Okay, so since wala man tayo index.php, so muna mo gawas. So click lang natin ng users.php. Okay, so working siya, di ba? Then aside from this, let's open lang po ang atong PHP my admin para nakaabang lang. Localhost / PHP my admin. Then naratong database, PHP and MySQL. Then naratong table users. Okay.
As you can see, tanang data sulod aning users karon naa po siya dinhi sa atong web page. So, how do we create an update function here in the database manager class? So first, open on sa nato atong database manager nga file kani DB manager. Muna atong gibuhat last time, di ba? Class database manager. Then na siya mga variables, ang host name, port, SQL username, SQL password, and name of the database. Then currently we have three functions nga nahimo na: create connection, read, and insert. So for this session, we will add a third function called update. So public function update. Okay. Open close parenthesis and open close brace. Enter. So para dili malimtan, open close brace da. So ang gusto nato diri sa update ng function is si developer mag-provide lang siya og name sa table. Then mag-provide po siya og data in the form of an array, associative array, and also a where nga statement. Okay? So, update na function, ngayon tag table name, ang data nga i-update, and ang where, ang condition, kung unsa nga record ang i-update. So before we can write the code for the update, first we need to understand what is the pattern or the SQL query for update. So the SQL query for update is, himo og comment no, double slash, select, update, name of the table, table, update, table, set, unsay field 1, assuming lang field 1, and unsay updated value. So value underscore 1. If napay other values or other nga fields i-update, you simply add comma, assuming field underscore 2, then ang iya pong corresponding value underscore 2. And after that one, after writing the key value pair, field value, comma, field value, kung daghan siya, magsigil na siya sumpay diya field value. Ang next nga part na din is where. Mag-specify ta og where. Kaning where, dili na to i-specify ang condition kung dinhi sa atong database, diba, example users. Kung sa may basihan nimo nga muni siya nga record or muni siya nga data ang imong i-date. So that's the reason nga atong user ID, kani atong user table na jud siya ID. Okay, kaning user ID mo ni siya gamito nato nga primary key para pang update, okay? So where user ID, assuming lang, is equal to user ID pud nga i-provide nato, di ba? Or in short, for a more generic nga format, so dire ang nadire is primary key is equal to value. Oh, sorry. Primary key value. Okay. So muna siya pattern nga command para maka-update ta sa MySQL engine. Next, if you're wondering kaning data, unsay format aning data, ang format sa data is an associative array. Okay, so gamay sa tanga discussion. So associative array. So unlike sa traditional ninyo nga array sa Java, ang associative array kay ang iyaang mga index dili numbers. Kung dili mga mga strings, pwede siya mga strings. So example, so how to declare an associative array? So we type example lang kaning data atong gamiton. $data is equal to
array, open close parenthesis, semicolon. So, for me, para dili lisod, ako nang i-enter. Then, direta magsugod sa ubos. For example, if gusto nimo ang sulod sa array is gusto nimo ilisa ng yaang ito, first name. So, naatay index diri nga first name. Una siya iya ang field, di ba? And ang iyang value is equal then arrow ana. Okay? Equal then ana. First name, yan ang corresponding value niya. So, let's say, gusto na ko himuong Cataleya. Okay? Then, i-update ko na to ang iyaang, sa paman. Ito lang, age. So, we create another field, age, then magbutang ko tag value. Kani kay number man, so pwede na siya. Number code, wala na i-double code. So on and so forth. So this is an example of an associative array. Okay? Ano na siya? Declaring an associative array. So how do we call or use or access elements in an associative array? So to access elements in an associative array, simple na kayo. So, sa ganitong system.out sa PHP, sayon ra echo, di ba? So, if you want to display this one, so simply call $data, then open close bracket, then first name. Okay? Simple na. So, ang value ani, karon kani siya is Cataleya. We change this to age pod, ang value ani karon kani siya is 45. Okay? So, what this means is using the data nga array atong gina-point nga age nga index. So, using data nga associative array atong gina-point nga first name nga index. Okay? So, moto. So, moto isulod nato sa data. Diba? Assuming nga ang developer maghatag ra siya og ingon ani associative array dire. Kaning table, ang sulod ani niya is string ra na siya. String ra na siya nga nakabutang, unsa nga table lang i-update. Ang kaning where pod, string ra pod na siya nga ang sulod niya is kaning diri nga part sa query. Okay? So let's try to ato na ning i-comment. Or ibalhin nato diri sa ubos. Ato i-comment lang. Okay? Okay. So gibalhin nato diri sa ubos ang katong pattern para natin reference. Okay. So similar to the insert and the read na functions, in order to access the database, first we need to create a connection, di ba? So diri sa atong update, need to declare a variable con or any variable name na gusto. Con is equal to ito. Yes, na naman tayo gibuhat nga create connection nga function. So this, anong this gani? Because meaning ana sulod ani nga class, this create connection. Okay? So after creating a connection, kani si con, na ni siya connection, the next thing to do is to use the data or the arguments na gihatag ni developer and then form this query. So, di ba? Instead nga i-mano-mano na ito type, dapat ang atong database manager na ang mo-form aning query. So, first we need to create a query na variable or unsa baka na or query string. Query string na lang atong inghalan. Equals blank siya nga string, ang atong ibutang saya is update. Then unsa may sumpay saya, atong isumpay ang table. Update table set. So what will happen in this line of code is gihimo tag variable nga update query string.
ang value niya is string na update, di ba? Similar sa itong command. Space, siyempre, kailangan na may space. Update space, atong gi-concat, di ba? That's why nag-use tag periods. Atong gi-concat ning or gisumpay ning table nga variable. So kung unsa man ganing nga value gibutang diri nga developer, users, products, so muna siya isumpay diri. Update $table dire set. So mo ni siya. Dira lang tama ng atong query string sa. Okay? So save sa ta, control S. So after this one, nahimo na nato ang first nga part sa query. Sumpay na ta dire. We need to use a for each statement. So for each data as $field right arrow value and close brace. So mag-loop na ta sa atong data, di ba? So mo ni atong data gusto nato nga mag-loop ta sa kada isa niyang sulod. So ang meaning aning as field arrow right value is meaning kada sulod niya kaning ya ang index sa associative array diri mapadulong sa field. Kaning value sa associative array diri po siya padulong sa value. So mag-loop siya kada isa ng sulod ani. So gusto nato for each iteration isumpay nato siya diri sa query string para maporma ning kaning query statement. So okay. So how do we do that? So magbutang ta diri og $query string is equal to yang self siya ra gyapon. Kumbaga gisapawan nato ang value ni query string og siya ra gyapon yang self but sumpayan og $field. Okay? Field. Then kung katapunta, kailangan na ay space. Muna ha, field. Space. Equal sign. Space na pod. Dot. Next one is ang value. $value. Okay? So update table set field is equal to value. So yan na siyang isumpay din eh. Okay? Then after that one natin limtan. We need to add also the a comma. So daghan man ni siya sumpay. There is a syntax na ay comma at the end of the value magbutang ta og comma. Okay? So assuming naana ni siya mag-loop ni siya, so naana ni siya kini. Mo-loop siya. First loop, first name Catalia, so magbutang dire first name Catalia. Pagka next loop age 45 kaning field to age pud ni siya. Then ang value po 45 pud ni siya. Okay? Na dito kailangan ni add. So what if ang kaning value man god, diba? In MySQL, pag ang imo ang field is string, so dapat ang imong value is sulod pud siya og single quote. Pero pag number, pwede ra walay single quote. So dire sa gibuhat, static ra man siya, diba? Wala siya single quote. So magbutang tag condition dire. Similar to what we did dire sa insert, diba? Magbutang tag condition. So same ra gyapon natin ibutang if is numeric $value. Okay? Then meaning kung ang kaning value niya ani nga field is numeric, so kini atong buhaton, kini natong buhaton. Sumpay nato diretsong value, wala na single quote. Pero else if dili siya numeric, meaning string siya, dapat na single quote. Ang atong buhaton ato ning ibutang ko dire, but mag-add ta og single quote dire sa value. Okay?
Okay. So, assuming, yun na ni, so, diri natataman, inigran ani, create yung connection, query string, gihimo sa query string, gihimo niya ang diri nga first nga part, update table set, then diri sa loop, i-loop na to ang sulod sa data, di ba? For each data. Dayon, isumpay siya diri, ingon ani. Okay? So, as you can notice, kada sumpay nato na ay, say tawag ani, na ay kama sa last. And if you notice dire, walay kama sa last, inig sumpay na sa where. So kana siya mo error na, di ba? May kama dire. So we need to add another line of code here nga ang last nga part sa query string, tangtangon niya ang kama. So space and comma. Okay? So dire lang sa insert mo na itong gamiton. So the query string, the value of the query string will be substring of query string ragyapon starting from 0 taman sa length of the strlen, meaning ani length sa query string. Okay? Minus 2. Okay? So, kung unsa man gani ang length ani, taman dire. Kung nahitabo ani naman na siya semicolon good, butang dire. Kung unsa man gani ang length ana, minus 2, so dire ra siya taman. So, kuha niya ang substring. Okay? So, that's the meaning of this line of code. Update. So, after that one, okay na. Naporma na nato ang atong update query taman dire. Now, what we need to do is to add na po kaning part nga where equals, how to do that? The query string is equal to query string dot where. And ang isumpay na to sa where is ang kanira pong where nga variable. Wherein ang sulod aning where nga variable is katong kung unsa ma string na siya nga kung unsa gibutang nga condition ni user. So ato ra pong ibutang diri $where. Okay. Okay. So now that the query string is complete, so diri nga part line 80, kumpleto na ning query string na to, kay napurma naman nato via code ang query string. So what's left to do is to use the connection and run the query. So connection, query, sa mga query ang atong i-run, syempre katong gihimo nato ganina. $query string. Okay. So after running that command, always call, ayaw kalimot, always call the connection dot close ba? Connection dot close command. Para dili magbitay ang command nga naka-open. Okay? So more or less this is now our update function diri sa atong database manager. So anytime we need to update a table inside the database na to, we can use the database manager and simply provide the table name sa table nga gusto natong i-update, provide a data, associative array nga data, and then muhatag lang tang where para mo update siya. Dili na nato need i-forma ang query every time nga mag-update ta o mag-insert. Okay? Okay. So since humana ning update, let's try to add another one para makumpleto na. So we will add another function called public function delete. Okay? Open close parenthesis, open close brace, enter. So the command, the SQL command for delete is, butang sa tag pattern, same sa update, is the keyword is delete from
then the name of the table nga gusto nimo dilitan, then diretso na where unsa man ang imong condition, unsa ang condition nga imong gihatag, sa imong condition nga ihatag nga para mo pass nga mo to i-delete niya nga mga entry sa database. So same ra gyapon siya diri sa dinhi sa tawag ani update. For example, kung ang imong primary key nga gigamit is user ID, then ang imong gihatag nga primary key value is, for example, kaning 1, so iyang i-delete kani pud siya. Okay? So bali mahitabo na delete from users where user ID equals 1. So kato mo 1. Or delete from users where user ID is equal to 7. So mo pud ni siya ma-delete. Okay? So that is the pattern for delete. So let's proceed in creating the function. So here, sa atong delete function, we will code in nga need siya og table nga argument. Unsay ngalan sa table? Then ang where. Okay? Where. The where clause. Okay? So after that one, same sa update, we need to create a connection. Connection is equal to this. Create connection. After creating the connection, ato na ning i-build ning pattern kaning query. So how do we build it? So query underscore string is equal to delete from space. Use butang tag period to concat table. Kung sa mga gani nga table ang iyang specify nga filitan. Then we will type in where. Ano naman ito 3? Then concat. Atong sumpay sa where is kani. So kani siya is i-provide ni siya sa developer diri ani nga variables or dollar where. Okay? So ana ra kamubuang sa delete. So kani pa lang nakompleto na ang query string. So after doing that, we can now use the connection to run the query. Connection query dollar query string. Okay? Then do not forget to connection close. Okay? So that is the delete function. So nag-create tag connection, giporma nato ang delete nga query. So pag humanog forma, ihatag nato ang query nga string dito sa database engine, dito sa connection para i-execute niya. Then after executing, we close the connection. So now that the four basic functions of the database manager are complete, so we will now proceed to using the update and the delete function. So ako sa ning i-erase niya. Okay, so muna niya itong database manager class. Now, so unsaon na to paggamit tong database manager nga class para mo update. So first, we need to create a GUI nga dito pod nga part siya pwede mo update, okay? So last session ang atong gihimo is kaning register user. Okay? User ID, first name, last name, age, okay? Munay fill inan, then i-submit kung mag-create og bag-o. What if mag-update? So gusto na to nga in order to update siguro we want na if we click this name, the name of the user, moadto siya sa another nga page nga murag ingon nani og forma, but ang katong information ni users pa-fill in automatic dire. Pwede na to i-change. Pag humanog type sa changes, pwede na to i-submit para ma-update ang details ni John Cruz or kinsa ba ka nga user atong i-click. So, saan man na siya. So, first things first, kailangan maghimo sa taog
page nga ingon ani para sa update. Okay, so how do we do that? We go to VS Code, create a new file, update underscore user .php. Okay? So update user.php. So ang forma nga atong gusto is same raman aning sa register user. So para madali ta, we can use copy the code here sa register user ani nga forma HTML. Ato lang po siyang ibutang dinhi sa update user.php. Okay? Although para natin timailhan, mabutang lang ta diri og update user. Okay? So try sa nato kung mugana ba ni. Let's try. So users, so let's check if okay na ba ni siya kaning update user.php. So try na to dre. Update user.php. Okay, so muna siya nga file, no? So we don't want na ingon nato atong buhaton na every time mag-update man type pa ta diri sa taas sa URL. So gusto nato nga naay update button siguro dinhi sa kada card, sa kada user. Okay, so we will do that first. So here, notice users.php nga file. Users.php nga file. So mo man di ba nag for loop ta sa tanang users. That's why daghan ni siya. Pero diri sa file isa ra. So let's add a link diri sa ubos. Link A. Yung HTML tag for link is A. And href. Edit or update user. Then ang ibutang nato diri nga URL is katong update underscore user .php. Okay, ana lang sa Ctrl S, save, try to refresh. Okay, ano yung update user na link, and if we click that one, balhin siya sa update user. Pero napay kulang. So after clicking the link, gusto nato pagbalhin diri sa update user kani iyang data ani nga user kani siya pabutang dinhi. So how to do that? So one trick nga pwede natong buhaton nga mapas na to ang data gikan diri padulong dito is pagbutang ta og query diri sa link. So how to do that? Question mark. Kung sa may gusto na to ipasa nga variable dito, user user ID is equal to atong isumpay diri ang user ID. Okay? Ni ana nga user. Okay, so PHP echo $user underscore ID. Okay, update user.php question mark user ID is equal to kung unsa man ganing ang user ID ana nga user kani atong giloop. Let's try. Control S, dayon open nato sa browser, refresh. So if you hover on the link, kita nimo diri sa lower left side nga ang URL ning outro na. Okay? So try na to i-click ni si John Cruz. Click na to ani niya. As you can see, update user ang iya ang URL na siya isumpay nga user ID equals 1. So sama man nato na siya, sir. The good thing if naani siya is because there is a user ID nga file, you can actually use that one. So how do we use this variable? So pwede ta dinhi butang tag PHP lang nga clause, PHP echo $_get user_ID.
So $_get is a global variable in PHP. So bisag asa pwede nimo siya magamit. So kaning get mo ni siya isudlanan sa mga queries na imong ibutang diri sa URL. Mga variables, okay? So in our case, nagbutang tag user ID equals 1. So kani si get na siya isulod nga user ID pod nga attribute. Then atong gi-echo. So try na to. Let's try. Oh. Update user 1. So kana pa lang makita na to nga from here, from the users page, nabalhin or napasa na to ang ID number, user ID sa user dire. Okay. So how do we populate this one? The fields. So same ra gyapon, we will use our database manager. So dire sa taas, imo tag PHP clause, and we will require database manager .php, and then we will instantiate a new database manager db is equal to new database manager. Okay, ito ba? Database manager. So $db new database manager, and what we want is gusto na to makuha ang data ning user. So $user is equal to db database manager, atong gamiton ang read na function. Okay, read. So read, unsa man nga table atong gusto i-read? User ba? Users. Let's check. Users na s. So read users, then nalimot ko, tanaw na to sa database manager. Na ba siya na siya conditions. So ang conditions niya is where. Okay, so the reason for this is pwede siya nga walay condition, imo ibutang mo ng condition equals null. Kung walay condition, meaning tanan na sulod sa users na table yung pawang. Pero kung butang tag condition, i-follow mo niya. So nga ito ibutang dire is user underscore ID is equal to $_get user underscore ID. Okay, semicolon. Then before nato ikuan, mag-print R lang sa ta. Check na to dahil suludan eh. So let's try to run. Oops. Line number 4. Check sa natin line number 4. Okay, kulang tayo semicolon. Okay, ano yung semicolon, no? So refresh. Okay. As you can see, pag refresh na to, naanay sulod, di ba? Atong gi-print R or gi-echo ang sulod ng user. Ang sulod niya is this one. Array siya nga ang sulod is isa ra ka buok index, which is index 0. Nga ang sulod anang index 0 is an array na pod, associative array. Ang sulod niya is kato na. User ID equals 1, first name John, ana ang data sa user. Okay? So since gusto na to, we are interested ani mismo nga data na sa index 0. So dire ang atong buhat is $user is equal to $user 0. Atong anaon para mawala tong 0. Okay, ato man gisapawan ang sulod ni user. Sapawan nato siya sa katong user 0 ra pod. So let's try to refresh. Okay, tara. Okay. So ang sulod na ani ni user karon nga variable is kanina data ni user. So the next thing to do is to ato ning walaon ning print R. The next thing to do is to populate the input fields. So kani siya, kani nga data dapat wala na siya diha. Dire na to ibutang sa iyang mga fields. So how do we do that? So here there is a user ID. We need to type a value. Okay?
value is equal to na. Then we will use a PHP clause, PHP echo $user bracket user ID. Okay? So what will happen? Okay. Katong gi-specify dire nga ang value niya is kani siya. Kung unsa man ganing gi-echo ni PHP dire nga user ID. So let's see. Okay? Diba? So we will do this for all fields. So, para shortcut, control lang ta. Control. I-hold down ang control. Click. Then let's type value is equal to PHP echo $user. Pero if you don't know how to do that, pwede po tinagsay mo pag-type. So, dire first name, dire last name, dire is age, dire is contact, underscore number, dire is username, dire is password. Okay? So, Control S, then refresh na to dire. Okay? As you can see, ang data ni John, balik na siya dire sa field. So, kani, instead nga 1, pwede po nga aron tsada kagayan, ato ibutang dire, instead nga user ID, katong full name ni John, o full name sa user. So, ito lang mag-concat ng first name, concat, space, that underscore get, dire last name, Control S. Okay. Let's try to refresh. Oops. May error. Sorry. Dili get ang gamiton kaning user. Error siya kay wala man tay gibutang nga first name ug last name sa get naman sa user. Okay. Refresh na to. Okay. So update user John Cruz. So muna yung data. Okay. So let's try kung other daw. Ano si Larry Wheels. Click na to ni si Larry Wheels. Gawas po diyan user ID, first name, last name, age, contact number, username, password, Alexa Aquino. Okay. As you can see, maglahi-lahi iyang sulod, depende manggod siya sa user ID dire. Yung nahitabo, pag i-click na to din si David Samson, you can notice ang user ID po nga mapasa dire sa link is kato ang David Samson. Yan, pag abot diri nga file, update user.php, naman tay code nga kung unsa man ganitong user ID nga napasa, mo to i-read niya gikan sa database. Then, kung unsay na-read niya gikan sa database, isulod diri sa users nga balya, diri sa user nga variable, then substitute diri sa value nga attribute sa HTML. Mao nang magawas siya dito. So now we have a moving UI pa ni. Dili pa ni mo update na. UI pa ni. GUI. So example, what we want to do is kini pag cruise, instead ng cruise ato ning i-change into Gonzales. Okay. Then we click submit, dapat ma-update siya. So how do we do that? So dire sa atong form, notice nga gikuha ra man nato ni ganina sa gi-copy paste man nato ni sa kuan, di ba? Sa register user. So nasa form, ang ang action po is save user.php. So sa ato we need to create a new file na po nga mo handle sa pag-update sa user. So let's say save updated underscore user.php. Save updated user.php. So ang buhaton sa save updated user.php is i-require niya ang database manager, then i-perform niya ang update. Okay?
So how do we do that? There is a update user na itong file. So instead nga save user, ang atong gamiton kato ng save updated underscore user save updated user.php. Okay? Then ang method is post. So what will happen again, ani? Once we click the submit button, kanitanan nga mga variable, ani, kanita ng inputs, ma-send siya diri nga link. Isulod siya sa post nga global variable sa PHP. Okay? So let's try. So diri sa save updated user, magbutang lang sa ta diri og print r $_post. Okay? Para makita nato unsay sulod sa post inig mag-submit tagikan sa update user, di ba? E dire dito man ta padulong mag-submit sa update save updated user. So let's try in the browser. So kini John Cruz, click on update user, then kani si Johnny Depp. Yung ilisang name niya, Johnny Depp, ang age is 99, 99, contact number is 1 lang. Let's try to click submit. After clicking submit, as you can see, yung redirect na diri sa save updated user.php. Then, ang sulod sa itong post is, ang first name niya, kato ng bago na itong gitype, diba? Johnny Depp. Ang age 99. Niya ang contact number is 11111. Okay? So meaning na receive diri nga file ang katong type na to. So what we need to do is to send this data to the database para ma-update mismo, di ba? So how do we do that? So dire, syempre, we need to require again the database manager, db manager.php. Create a new instance, $db is equal to new database manager, then $db sa atong gamiton nga function kadtong ihimo na to ganina update. Dayon, it needs 3 arguments, table, data, and where. So, i-update na to siya. db update function. First, unsa nga table ang atong i-update? Users, di ba? Users with S. Next is ang data. Ang data, unsa ganito? Key value pair ganina, katong associative array. So, since ang atong data naa naman sa post, pwede na nga ang post na ito ibutang dinhe. Okay? The next is, sa itong katulo, where, di ba? So, ang where na to dire, ang iyang i-update is kato pong user ID. Di ba? User ID 1, ang dyan mo na siya, mo po iyang i-update dapat. So, ito ibutang dire, user ID is equal to that $_post user ID. Okay? Get the semicolon. After doing that one, ito, lagi. Magamit ta og header. Para sa ganin header, para mo redirect ta. So, mabalik ta, pag mag-update niya, mabalik ta sa users.php nga file. So, let's try. Let's try it. Back. Refresh ata. So here, open na to si David Samson. Click na to, update user. So magawas yung data. I-update na to yung first name, David. So nga Davidson. Then nga Samson, Samsonite. Ang age niya, 50. Yung contact number, instead nga 5 ang last, 7. Okay. Ang username is David111. So let's try to click submit and check if wala may errors. Okay. So after clicking on submit,
Gibalik ta niya diri sa users.php. So as you can see, si David Samson, nahimo na siyang David Samsonite. Ang iyang age is 50. Ang iyang contact number is, ang last part, gilisa na 777. Then ang iyang username is David111. So meaning na-update ang ang data. Okay. So to trace what happened, pag click na itong submit, di ba? Ang tanang data gipasa diri sa tanang data nga naa diri sa inputs gisulod sa post. Yung gipasa sa save users, save updated user.php. Pag abot din gi-require na itong database manager, yung gigamit na to ang update users, ay update nga function sa database manager. So, it's very easy. Igor na nag-provide og table name, igor na to gi-provide ang post, then nag-specify lang ang condition, para automatic nito siya ma-update. Diri nga part, di ba, as you can see, wala na ta naghimo og query. Wala na ta naglabad. Sa ang paghimo sa query, sa ang paghimo connection, automatic na siya. Just 2 lines of code. And after pag-execute sa update, di ba, instantaneously, balik siya sa users.php. So that's why diri siya ning end. Let's try to update another person. Kani si Larry Wheels. So Larry. So instead of Larry, ato ning himo Gary. Gary Wheels. Then age talag na 21. Kani atong i-update og 2 tanan. Larry, Gary 222. So try to submit. Okay. So instantaneously na ta diri sa users php.php, di ba? Gidala ta niya diri balik. But if you check diri sa kuha nato UI, na-update na siya Gary Wheels. Even if you check the PHP my admin, dire updated na siya. Be sure to refresh lang. Okay, kani wala pa gid ni. I-refresh nimo. Okay, bago na. Gary Wheels. Okay. So that's for the update part. Last one, we will try to do delete, no? So for the delete, we will go back there is a users nga file, users.php. So aside sa update user nga link, gusto to natay delete user po nga link. Okay. Butangan na to ng BR lang. Para delete siya kuan. Oops, sorry. Maghimo tag another link nga delete user.php. Okay. Delete user. Okay. Save. Check na to if nagawas ba. Okay, na delete user. So once we click delete user, dapat ma-delete ang user. So how will the system know unsa nga user delete? So we will use the same technique there is update. We will add a question mark, then mag-provide tawag user ID padulong sa delete nga file. So php echo $user ID. Okay. So when we click this link, mato siya sa delete user.php, then ipasa po niya ang user ID. Okay. So wait a minute. Ano ko dito? Oh. So muna ni, nanatay link. We need to create this file na po, delete user. The new file, delete user.php. So dire sa delete user.php, dili naman ta need og GUI. Diretso na siya. So what we need to do here is to require the db again, db manager.php. After requiring, create an instance, the database manager. So new
$DB new database manager, then use the delete command, $DB delete. So the delete command based on our database manager needs two arguments, the table and the condition, diba? So ang table nga atong dilitan is users, and unsa may basihan sa pag-delete, ang user ID is equal to atong user ID nga atong gipasa diri sa link, di ba? So basta link nga pamaagi ang pagpasa sa data, dili pud post ang gamiton. Get, $_get, then user_id. And after executing the delete function, gusto nato nga mo redirect siya, di ba? Mobalik na pud sa users nga page. So magbutang matag header location users at PHP. Okay, so let's try to do that. Refresh. So assuming i-delete nato ni si Alexa Aquino. So we need to click this delete user. Let's try. Okay. So after clicking that one, automatic siya, di ba? Balik rin sa users. But if you can see, wala na si Alexa Aquino. How about this one? Gary Wheels. Atong i-delete si Gary Wheels. Delete user. Okay. As you can see, wala na po si Gary Wheels. Let's check the PHP my admin. Wala na po si Gary Wheels. Okay. So meaning to say our delete function is working. Okay. So overall, as of now, nakumpleto na to ang database manager class, no? And we have already completed how to read kani nganing gawas diri sa users, read man ni siya nga function. Nag-read tagikan sa database, then gipa-display nato din naka-insert ta diri sa register user, di ba? Naka-update diri sa update nga button, and naka-delete katong bago na to gipakita karon. Naka-delete ta og user. So, what I want you to do is same ra gyapon sa mga previous video kani ang gi-update ug delete nato is kani mang users nga table. So in the previous videos ingon ko nga mag-create mo own ninyo nga table, then dapat maka-insert ug maka-read. So same ra gyapon katong bag-o ninyo nga table nga gihimo, atong table nga inyo gihimo, example products or customers or teachers or instructors unsa ba ka na dapat maka-update pud to og maka-delete, okay? So that will be your activity at the end of this video. The deadline will be posted on Google Classroom. So very easy rin yung sundon, inyong buhaton. Sundon lang ninyo ng video, then apply the concept to your own table nga gihimo sa PHP my admin. Okay? So I will be posting another video sumpay ani because the database manager is not the only class that we need to do. Okay, since this is an OOP subject, so after creating the database manager, we also need to create other classes nga mo inherit sa database manager. So if you want to be knowledgeable about what is inheritance, you can try to search PHP extends nga function. Okay? PHP extends. Okay? O diba? PHP extends function. O nga statement. As you can see here, class, my class, diba? Ang kanisa nga class na siya isulod nga function hello. Then nag-create siya another nga class, another class. Pero gi-extend niya si my class. So meaning kani si another class gi-inherit niya kung unsay sulod ni my class. That's why as you can see diri sa baba,
Nag-declare siya variable object equals new. Another class iyang gi-create ha, iyang gi-declare, dili my class, another class. Pero kung moingon siya $object, right arrow hello, dili siya error because naamay, although walay hello nga function diri sulod sa another class ha. Kani? Another class, walay function nga hello. Pero dili siya mo error because bahalag walay sulod diri, gi-inherit man niya ang my class. Kani siya. So kung unsa man ganing sulod ni my class nga functions, automatically naa na siya diri kang another class. So that's why kani siya valid. So if you click on try it yourself, ang output is simply hello world. Ang iya ang instantiate is another class. Nga si another class wala ba na say sulod nga function. Even though pwede nimo siya tawgon ng hello because of this one. Inherit ni another class si my class. Okay? So try to read about this one in PHP, no? Because the next video will be about that. But i-apply na nato siya. In our case, database manager ang atong base class. Then maghimo tag another nga mga class, other classes nga mo inherit sa database manager. Okay? So I think that's all for this session. So please do your activity ASAP. Thank you very much.